Mga tol, another day, another vlog. At hinahanda ko na naman. Handa mo na tol. Mga tol, gagamitin namin yung cam na pinadala ni ate mga tol at another day, another vlog. Let's go! Six time, let's go! Tuloy wings. Anong gagawin natin ngayon tol? Kainan time. Kainan time, mga tol. Gagamitin natin yung pinadala ni ate mga tol, itong mga tol. Magsasanggipsal tayo mga tol. Okay, ikat ito ah. Hawakan mo tol. Yan ang titirahin natin ngayon. With mother. Daming binili ni mother na mga kuan mga tol, mga bacon at saka ano yun ma? Kimchi? Ayaw, ipagahin na kan. Kimchi? Pero wala tayo kuhan. Kimchi. Kalilitos. Huwag pa ako lito daw. Wala daw lito. Mga lito. Litos. Ano si Lito? Oh. Si Kimcho lang. Si Kimcho lang ang meron mga otol at ngayon mga otol, titingnan natin dito mga otol kung titingnan natin yung binili ni mother kahapon mga otol. Ito, ipakita ko. Bacon yan tol. Ibang klase. Sige tol, defrost mo muna yan tol at kita-kits na mamaya mga otol pag Anong duha? sige. Bacon bacon. Bacon pa rin. So sa mukbangan lang namin gagamitin yung camera mga otol at makikita natin yung difference ng cellphone tsaka camera na yan ang camera na yan. Titingnan muna, basahin muna sa manual tol. Basahin sa nagbasa. Ang klase. Ah! Yeah. Kailangan siya ano? Kailangan siya martilyoin. Pero, ano yun tol? Kailangan bang ano? May barina bang kailangan dyan? Try natin itong mga tools. Huwagan mo ang aking Ito yung gagawin natin brush. Para may makikita. Ibang klase mag-isip tol. Ibang klase talaga mag-isip. Ginawag brush yung bacon. Ano ba? May hotdog pa pala tayo mga tol. Basta na. Uy! Amazing. Amazing. Amazing otols. Amazing otols. Bango! Ang bango-bango ah. May amoy na agad tol? May amoy na agad yan tol. Wala na, naon na. Sinabi mo pa. Ano tol? Kainin ko na yan agad tol. Gagawin muna natin yan tol. Diyan muna tayo. Diyan muna yung gagamitin natin na camera tol kasi baka mapisikan tayo tol. Delikado. May magkuhan na. Pag nakaupo na tayo dyan. Oopsie. tayo. Tumatalsik yan tol? Hindi ko alam din tol. Parang di naman tumatalsik ata yan tol. So ano? Gamitin na natin to. Let's go! Kasi mga full agad tol. Itlig lang. Ayos na yan tol. Ayos na yan tol. Kita kits, let's go! Mga tol. Ito na. Uy! Gumagana talaga mga tol. Gumana talaga. Kakaiba na talaga yung mga gamit niyan tol no? Siomay! Shubon. Lagyan na yung shubon. Lagyan mo aso tol. Aso. Lagyan natin ng dalawang aso. 4 na shubon. At 7 na. Unta to. Wait, inito to. Hindi na. Parang tumatalsik nga tol ah. Sinabi ko na sa iyo. Delikado na tayo dito. Sila yan tol. Wala bang face shield dyan tol? Oh, bili na kayo, mura lang. Mura lang, mga syubon. So, mga tol. Ibang klase dito mga tol ah. Tagal pala maluto nito tol. Tagal nga tol. Parang matatakam na lang tayo dito ah. So, matagal-tagal talaga to. Mga klaseng experience. Sobrang init na niya. Hindi na siya namamatay na siya pusa. Pusang iring. Alpaka tol. Doon na lang kaya natin lutuin tol. Hindi namin alam tol kung pwede ba siya dito tol pero Pusang gala. Okay. pusang gala. Gala. Hindi tol. Pusang gala. Gara-gara. Tol, parang mas maayos bata mag... Yun yung ginamit natin tol ah. Mas maganda to tol. Alam mo naman tayo ngayon yung Rubdasik na kakaiba. Kung anong para dili ma. Sayang. Sayang ang init no. Uy, the sizzle! Hindi mo. The sizzle! Sizzling shumon. The sizzle!
Translation po na yun. Lain na sa season eh. English only challenge, tol. Pwede rin, tol. Ano, tol? Next time na yan, tol. Pag nandito si Dan, para makita yun talaga yung mga galawan namin. Hindi talaga makita yung paano yung mga utol. Magkasabihin nyo na ma-applyin nyo kami ng call center, ha? Kanina pa yan, wala pa ginani ko. Kanina pa tol, pero ano pa rin, tol? Maputla ba? Maputla. Maputla pa rin. Putel. Yun pala yung English na putla na putla. Pasensya na kayo mga utol, maputal ka. Dapat, islang mo, tol. Maputo. Mga utol, matagal pa maluto, maputel pa yun. Kakaiba na daw si Darwin. Tagal pala maluto dito mga hotel, pero mapapasma ata kami dito. Nawala na naman yung season. Wala na naman yung sisol. Kaya pala maputo. Kaya wala maputol pa rin. Kaya Kasi pala nawawala yung season. Putol nga na. Putongin na talaga. Wala naman siya magkuhan. Wala na siya magsisol. Sige lang kabang tagatog nga. Tagatog siya liwagin pa ko. Daming nagdugi mga hotel. Hindi pa pala naluto lahat. Kasabi kasi ni mama mga hotel. Lamihan na daw para hindi. Bumalik na yung season. Para hindi sayang yung pag-sisol niya ba. Bumalik na yung season, tol. Whistle? So mga tol, yan ang mga tol, nag-sizzle na naman. Ba't kayo mga puto? Hello, lagi ni buwang lagi. Ilang minutes na yun, tol? Bakit maputol? Maputol pa rin. Delikado pala tayo may English challenge ito tol. Baka may malaman silang kakaibang mga terms ba no? Sinabi mo ka. Na hindi pa nila alam ba? Pwede din yan tol no? Para may matutunan din sila sa atin ba no? Sinabi mo pa. Pag hindi na to putol tol, ano na tol? Loto. Ay, natagos pa tala. Huwag mo nang ulitin yun tol ha. Tol, siya magaling ito. Which Raw na, ano nang tawag dyan? brownish. Brownish. Brownish yun? Brownish yan. Brownish eh, brownish. Wala na naman. Wala na naman yung season. Kailan pa ito maluluto, tol? Paubos na yung memory, tol. Nagre-record pa yan, tol? Sinabi mo pa. Papuski ka na. Hindi nice Tapos, mo. ikan na. Pinakalakas. Pinakamalakas. Pinakamalakas. Pinakamalakas na yung tao. Pinakamalakas. Parang Six. 6. Tol, ano to, tol? Kimchi yan, tol. Paano yan kainin, tol? Wala, wala kayong dahon, tol. Na! Kuha ka ng daon saging nga. Ang saging, pwede ba ito, tol? Wala lagi ko ano. Sauce na siomay. Luto, ano siguro nyo? Uy! Vegans? Uy, may nagkadoble kara pa. Hindi ka pa, hindi ko napansin yun. May ikuan, may twin. Tol, may nagsasabi, tol. Twinsol? Twins ba tayo, tol? Walang Twinsol? kambal, walang kambal sa amin mga tol, ha? Wala kang ba sa amin mga tol, mga twinsol lang. Ang lakas ng season niya to. Mga twinsol yan, tol, no? Paano kaya ito, tol? Tagal pa maluto mo to. Kaya eh. Kaon. Hindi, ganito tol, parang hindi pa luto. Pero maya-maya, dami na itong mga sunog-sunog. Di lang natin napapansin ba na luto na pala. Dahil sa sisal niya ba? Ilang minutes yun, tol? 10 minutes na. 16 minutes lang tayo. 16 minutes lang tayo. Magklase yan. Hanggang 16 minutes lang. Parang isang beses lang ata tayo makakalamon nito to lang. Tapos na yung video natin to. Punuin na lang natin to, tol. Tagal pala maluto pag ganito. Ito tol, dito niluluto tol. Di yan niluluto, tol. Pwede din, tol. Uy! Ganituhin na to nila lahat dito, tol. Para yung init niya ba ay kuha niya ba, circulate ng maigi. Ganito magluto ang... Yan tol, oh. Parang luto na yan tol ah. Ganito magluto. Circulate yung init. Yan, Tapos, ganyan, sobrang init na nila. Sige, bunot na. Sobrang init na, tol. Sobrang init na yan. Lagay na muna tayo dito. Para habang
kumakain tayo. May Habang luto. bata pa. Luto na yan, Tol. Luto na yan, tol. Pwede na kayo lumamon dyan, tol. Nakaka-enjoy pala magluto dito, tol. Ibang klase, Tol. Tol, sige, tol. Kain lang kayo dyan, tol. Okay, lagyan mo, Tol. Wala akong ano, Tol eh. Isa lang tayo, tol, ha. Isa lang muna, kay ang tagal maluto, eh. Yan, sige ba? Dalawa lang. Ikaw muna, Tol. Ibang klase dito, tol. Para hila, tol. Hindi yan hila, tol. Sila po yung talaga niya. Alam ko na ang ginagawa mo, tol. Alam mo naman na sa kamera, parang hindi tayo marunong. Pero sa totoong buhay, marunong talaga tayo. Ano yung mga, Tol? Para matawa sila, oh. Alam mo naman tayo. Luto na to, tol. Sabihin ang mga utol natin. Sila po isa. Magklase talaga ang mga utol, hindi marunong. Hindi nila alam na professional pala tayo sa mga luto-luto na ganito. Ano, kumusta? Parang guma, Tol. Kurang kumatol? Di ba nila? Di ba? Di Hilaw ba pa? natulog-tulog? Ilaw pa pala, tol. Nagkamali ata tayo. Bad Dami ball, ng Tol. mantika. Luto na yan, awa. Kukuha ng ganito kawiwi, no? Kuha. Kuha. Paano kita putol? No? Wala na mantika. Ang sumay natin, lo. Umitim na. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan. So mga tol, cellphone na naman yung ginamit namin mga tol. Na-full na yung memory ng camera mga tol. Tensya na. Bilis lang ma-full mga tol. Di ba kasi kami nakabili ng malaking itim. Tignan nyo tol. Nagkaloko-loko na. Maitim na po. Mga tol, maitim na yung sumay. Nagkamali si Marlon. Binalik na lahat kasi maputol. Hindi ba tayo magkakalit? Binalik muna namin lahat mga utol kasi maputol pa silang lahat. Napakaputi pa. Kinulang ng siso. Dahil maputi pa sila. Dahil maputi na. Hindi ko. Hindi na to? Ano, dapat? Si mama na muna magluto mga tol kasi hirap pala nito. Parang masarap yung sauce, Tol, ah. Talaga na mo. Mga tol. Tignan niyo yung sauce ng siomay na nabili ni mama mga tol. Parang mang Tomas. Parang si Tomas, Tol. Ako na tol yan. Tayo ka pa dyan. Tayo pa pala ang luto na ganito tol. Hindi tayo nakapag-straight ng kain. No? Maganda to pag may mag-usapan. Mga tol, kimchi mga tol. Ano to, Tol? Isang subo, Tol, ah? Paso mo lang ko na yung kimchi. Kimchi. Beri. Uy! Sumansik ba? Showtime! Anteradan. Tulwits, right? Sudah tirada tulwinda. Anteradan tulwits. Maganda yung kutsara tulwinda. Dipintas Corinthi ah. Mga tol. Bacon with kimchi. Sarap tol. Grabe, Tol. Kami ang kamay. Tigas pala ng ako talaga. So amazing, right? Ano yan? So amazing, right? So amazing mga tol. Sarap pala ng kimchi na bacon. Isa ko mas nakainan. Ng orang bakal lang. Next time mga tol, Q&A na tayo. Pag nagmukbang kumain ulit dito. Kasi maganda pala talaga dito mga tol. Q&A talaga kasi sobrang tagal lutuin, oh. Ito, Tol. Pag nag-Q&A tayo, Tol, di ba tayo marunong? Parang kakaiba dito. Oo, parang Next time na, Tol. next time na tol. Kani mo nagmanan. Dali na. Binigyan mo pa ng mga Kaya bangko, Tol. Wait ko, Tol. Oo nga tol. Pinakain mo pa ako ng... Pasensya ka na tol, ah. Kailang yan, Tol. Pasensya ka na tol. God bless tol. Tupapans na naman yung mga kakaiba na. Pasensya ka na tol. Lalagyan ko ng hilaw yung plato mo tol. God bless ka na lang tol, ah. Harap lang mga tol.
Yung tumay. Okay ra, sumay. Okay na okay mga tol. Tama na yung sinabi mo doon. Mamaya, dadami mga ano na. Dami ng itim na. Alam mo kung magpo nasabi yan. Yan kasi yung nakikita ko pag nagmumukbang ito, katulad kinate. Nung unang luto, dami pang tagal maluto. Pero Dapat pala doon, mabilisan ba? mabilis matagal ang luto, pero mabilis ang kain. No? Sinabi mo pa. Ako naman yung the 6. Meron rin ko. Cut mo der. Yan ang luluto si Mudir ng pagkain kasi hindi kami marunong. Joke lang, marunong kami pero matatagalan kasi ito lang. Sinabi mo pa. Batapan na kami ni Mama, naman mas Mama napaka-supportive. Tol, may mga nalilito ka pala sa kanila mga to? Paano Tol, na yung ano ba, sino yung bunso at pan? Kala nila, ako yung pinakamatanda natin tatlo. Nakaiba din. Bunso si Mark. Mama yung sulagot man. Ako yung bunso mga tol. Sino sunod ba? Meron. Ako si Bunto. Siya yung bunto. Ang pinakamatanda, Simple Rice, si Ate Simple Rice. Tapos, Red Chigs. Tapos, si Bunto. Si Bunto. Tapos, si Tolway. Tapos, si Tolmark. Ako yung bunso. Siya yung Bunto. Ito si bunso. Ano yung bunso tol? Iwan ko lang eh. Talo lumabas na sabi ko. Alam mo naman tayo na katulad na yung Tolway na pag nagsalita, bigla-bigla na lang. Sumay. Ano, anong tawag sa'yo? Women ka tol. Will the Great. Kakaiba din yung women ka tol. Tol, wala na ba yung rice tol? Meron ka, Tol? Kayo ito lahat, Tol? Ate kayo tol. Bahaw. Masarap ang bahaw. Kaya ka tol. Masarap ang bahaw nga, Tol. Kinamay lang. Hindi na talaga napigilan ni Tol Wedge mga Tol. Kinamay na talaga. Cheers para sa tagumpay. Mabuhay ang mga Pilipino. Iwagayway. Iwagayway. Ang break. Iway-iway ang paniki. Sa mga kautol natin dyan, kain tayo. Mabuhay kayo. Iwagayway ang Pilipinas. Magkana ka naman? Dami naman sika ng drinks natin, Tol. Sinabi mo ba? Napipisikan. Yan naman. Delikado na tayo dyan, ma. Ito tol. Dili na lang. Dami ng talsik. Yung hangasing nga sa. Yung rasing ata. Hindi pa ka po nagpalit. Bisig pa daw dire. Mama is a rasing as. We don't have violation. But Mama is a rasing as. It's incredible. Incredible. Magklase talaga si Mudir. Akala mo, supportive si Mudir, nagalit na pala, pinipisik-pisik ka na tayo. Diba? Rarasingan ha? Rarasingan, brother. Magklase. Ito na naman, Jumay. Paik na yung mga Jumay natin, Tol. Hindi na namalayan. Hindi na malayan. Ito na dalawa oh. Hindi ka mo nang gatol, Mark. Sobrang sweet. Kahit Kanya kapain isa na. tol. Isa lang tol. Dalawa. Ulit na isa tol. Baka may bag dyan, Tol. Hindi, Tol. Kamag-alala, Tol. Mga- Uy. Rarasingan ka, ha? Wala. Hindi ka lang ito. Ganyan talaga si Mudir. Akala Tol, mo. sige nga tol. May nababasa ka sa mga comment tol. Na gusto mo eh. Tumbuya, ginagawa. Hindi ako, Tol. Kilala yung mga mag-ringor. Dahil mag-ringor mga Tol. Napakaangas ng mga bukot. May nababasa ako, Tol, na nakasalamin daw tayo lahat. Tol. Sira na kasi yung mga mata ng mga Tol. Ano nababasa mo, Tol, Wins? Laging maglaro sa computer.
Ang dami yung nagsasabi tol na magaling ka na daw mag-vlog tol. Kakaiba ka talaga. Alam mo naman na Year of the Six na nag-i-improve. Bigay mo ka, tol. Otol. Bigay mo. Ang mga Otol lang nag-improve, hindi lang ako. Kami Kung nga. naman ang kanang kuan. Dali ah. Okay. Pati si Moody nag-improve. Tayong lahat ay mag-i-improve mga Otol. Habang tumatagal, lalo tumikibay. Ayun tayo. Duramax. Actually, na Duramax. Pamatagalan. Akala ko baterya. Akala ko mutulan. Duramax pala. Ano yung Duramax tol? Ano tol? Pagkaskom. Plus 7 all attributes. Ano na? Oo, tol. Ang saya. Ang saya, kahit hindi marunong. Nabusog din kami mga tol. Biglaan ako na musog tol. Ang bigat sa tiyaro. Sinabi mo pa. Klase. Napakagandang experience. Isa na. Sa susunod tol. Mas galingan pa natin. Galingan pa natin, tol. Ba't na tayo magluluto sa ano? Sa labas? Out to cooking na tayo, tol. Sinabi mo ba? Tapos yung extension 1 natin, napakaba yan yan. Sa labas na tayo magluto eh. Cooking show. Ano pangalan ni Cooking Show tol? The Six Cooking Show sa plaza. Hello. Kami nanonood. May live po din, may live po din. Ano ba tol? Yun lang. Kakaiba ka talaga mag-isip tol. Kaya ba talaga mag-isip? Napaka-imposible na mangyari, ano? Sinabi mo pa. Kaya nga tinatawag yan na, sabi niya, siya daw silver with the green. With the green. Joke lang. Pakita mo yung saging natin, tol. Kaya kaya malapili namin na saging mga tol, bago. Bagong ilaw. Ayun yun. Green na green mga tol. Bagong tubo. Dami na namin nakain mga tol. Sarap talaga nito mga tol. Kaya ba experience ito, tol? Sinabi mo pa. Kahit na walang klaro yung kainan, pero masaya pa rin. Dahil sa mga kalokohan na tulwins, no? Kabayan na. Tulwins talaga. Si Tolwins talaga yung Puro kalokohan talaga to. Parang Luko-luko. seryoso talaga to si Tulwins. Pero pag bumanat, luko-luko talaga. kalokohan ng tarantado talaga ng bata na to eh. Sino ba nga? Si... Iya. Sabi pa niya tol, sinaulo daw ko. Si Raulo ka daw tol eh. Siya naman pala yung sinaulo. Charot lang. Iya. Ayaw yung mga banatan dyan. Charot lang. Kayo ba talaga? Pero mga tol. Tapos na tayo lang. Basta tayo tol. Sana may makuha tayong magandang clip dito tol. Mga tol, ganda yan tol. Alam mo naman tayo pag tayo na bumanat dyan. Wala hindi maganda dyan. Kaya yung mga autolat din, abangan nyo kung palagi kahit anong content pa yan. Papangitiin namin dito. Kasi, pag nandito si Tolwins, Pag kompleto ang tropa talaga mga tol. lalo na pag nandyan ang mga autol. Autol natin kayo. So mga tol, good vibes na tayo mga tol. Enjoy kayo dyan sa inyong mga bahay-bahay. Salamat sa panonood mga tol. Hanggang sa muling pagkikita. Please like, comment, share, subscribe mga tol. Malapit na Go to tayo. 100,000